Sir, pwedeng magtanong po? Yes sir, yes sir, yes sir, sir. Hello, hello, hello. Nawawala po kasi ako eh. Saan na po to? Dito po tayo sa Lookout Wharf. Dito tayo sa ginagawa nilang Baywalk Boulevard na destination siya na pwede niyong puntahan. Nandito na naman tayo para sa isang chill day. Dahil nag-decide ako na mamasyal at magpahinga dito sa dagat. Dito nga ako napunta sa bayan ng Alaminos. Alam mo yung feeling na parang pagod na pagod ka sa buhay. Tapos isang hangin lang ng dagat, gumagana ang lahat. Isa pala sa kumuha ng atensyon ko, itong bagong baywalk na ginagawa dito sa Alaminos City. Na kung saan, dito pala sa part na to, ay makikita mo ang mangrove, isa sa pinagmamalaki ng bayan ng Alaminos. Ito yung lugar na tiyak na babalik-balikan mo dahil sa natural na ganda, lalo pang pinapaganda. Habang pauwi na nga kami, sa kumuha ng atensyon ko, itong ginagawa nilang Sky Garden. Napakalawak, madadaanan mo din pag pumunta ka ng Baywalk. Napakaluwag talaga pala nito. Napakayaman talaga ng bayan ng Alaminos. Dahil dito mo din matatagpuan ang napakasikat na 100 Island sa buong Pilipinas. Dito pa lang sa Lookout Wharf ay sulit na sulit mo na ang pagpunta. Kaya naman, dinadayo ito ng maraming turista. Kaya ang masasabi ko, ito yung babalik-balikan ko dito, ang bayan ng Alaminos.